Bilat daw iyang studihan. She's all stressed out. Now she wants to take a week off from editing. What? Rosalinda, ay amor, amor. Having a kid is like wiping their ass. You know that? It's like having a kid and then wiping their poop. Okay, you're lucky it's not a poop. Good morning, everything. My kids threw up because Habs keep eating that white thing. Good morning. Lutuin ko lang tong last biko ni. So it's Not just... unless it's a landslide one way or another. So what do you hear for now? Well, you cannot just really do that because what if the other state vote It doesn't matter if you get enough states without Pennsylvania, then it's all over anyway. So yeah. Really? But the odds of that. It is 2020 election. We're just waiting here. Si Tami maaga, guys. Nagdampungad sa TV itong asawa ko. Dampungad rin nun. Iwan ko na lang. Iwan ko ba kung bakit type kita? Di ka naman bata. Ay, morning routine. Ilagay itong mga ibalik kung saan galing. Ito yung morning routine namin. Kundi hindi ako si Tami. Gusto kong magpunta sa isang bahay para mag-impake. Kasi wala talaga, guys. Walang kaganap-ganap. Gusto kong magpunta doon kasi gusto kong mag-impake. Kasi wala talagang nangyayari sa mundo. Wala. Yung bahay doon, wala. Itong asawa ko parang iwan ko. So yun, pero parang ayaw din itong umalis. Iwan, hindi ko talaga gets itong asawa ko. Parang ayaw umalis, parang ayaw mag-impake doon. Ano lang siya, padahan-dahan lang. Ano nangyari? Dalawa yung binabayaran namin. Mag-unbox tayo, guys. Ito yung in-order ko. The other day. Para sa couch. I think it's the same color. Alis tayo, guys. Hindi sana ako aalis. Kasi sabi ko, promise kong mag-spend kami ni Tami ng time. Nanonood kami ng news. And then, nanonood kami ng movie. Di ba nanonood kami the other night ng, hindi kagabi, the other night ng Left Behind. May 3 part pala. Part 1, part 2. Napanood namin yung part 2 na Left Behind na movie. It's about the Antichrist and the second coming of Christ. So, kaya nanonood kami this morning. Tumawag si Lou. Gustong pumunta dito, sabi ko. Nanonood kami ng movie. And then, 3 days na akong nag-promise ni Taming masahiin ko siya. Hindi ko na masahi. Kasi, alam nyo na, kagabi, walang time na, pagod, umalis kami, pag-uwi, yun. So, yun yung nangyari. Teka muna, ano muna kayo. So, sabi ko, sige, sabi ko, puntahan ko na lang siya. Sabi ko, i-pick up kita. Palis tayo, pick up natin. So, nandito ba yung i-drop ko din yung bag ni Mera. Kasi, you know, i-drop niya. Sabi ko kay Tamihan, ano na, aalis na naman ako, hindi kita mamasahe. Sabi pa niya, go. You can massage me later daw tonight. So, okay. So, sige. Tonight na lang tayo magmasahe. Tonight, I celebrate my love for you. Uy, ang init ng araw. Ang init ng araw. Ay, ito. Say hello. And another vlogger. Subscribe. Subscribe, like, and Kay ano, Max. like and subscribe. Max Vlog, di ba? Max Vlog. Max Vlog, yan. Mary Ann. Is that so? Basta, bahala na to. Ka na eh.
Mga 2 o'clock na ako, nakuha ko yung sasakyan. Pera ko. Teke. Okay, okay ra. Sabi ko, hindi na ko pwede. Napugos man gani ka upuan Lagi kang ano ngayon. Kabalo ka na. Basta. Kabalo ka na, di ba? Itudluan mo ako ha. Oh, ito yun. Ano mo na lang sa ano. Hoy, asan ka na? Muanhi diri unya muhawa. Ay nako. Ayan, doon tayo. Sabihan bilat. Bilat daw iyang studian. Oo, sige. Anong sinabi ng bilat? Malaki o mama? Malaki na. Hala. Vagina. Aha kung si Mira. Mira, ma-bright na kayo kami. Muray sa nimo mga bukong bilat. Mga sizes niyan. Alam na. Sige, labas tayo doon. May labasan ba doon? Dito. Bye! Bilat-bilat. Hi guys, so ngayon andito tayo sa ano, sa doktor daw ito. May dinadrop lang si si Lo. So hintay ko lang dito. And then hintay lang tayo pag may time. Mainit pala, akala ko hindi mainit, kalukam na ito Akala ko hindi mainit. Sa sasakyan mainit pero sa labas pag ginaw-ginaw. So yan. Itong sasakyan ko ba kailangan ng i-vacuum. Matagal ko na itong pinaplano guys. Ilang years na, 2 years na ata akong nagpaplanong i-vacuum ko itong sasakyan ko. Pero parang wala talaga din. Oh, pwede yan. Mataas ba siya? Sa tuhod? Malaki siya sa akin. Dapat sa kanya mga medium or large. Sa Marshall tayo. Maganda Mura dito. Oo, Dito ano ako lang yung bumili mga... ng mga pang pang badminton. Oh, dito ka? Mga ganito. Maganda, panglaro. gustong-gusto ko tong ito. Mga ganitong color, Dito ito. Tingnan. Anong size? Oh, dito, bagay ito sa'yo. Hindi sa akin, sa ate ko. Na, bagay ito sa'yo. Small to Kunin mo na. Small na, hindi kasi sa kanya. Sa'yo nga Bakit ba ako? Hindi ako. Ikaw talaga. Ay, gusto ko. Hindi ako. Sabi ko. Pangsumba daw ng ate ko. Nasa mo? Pangsumba. May mga size doon. Ibang size doon. Malaki, Oh, dito. Dito large, Ito large. Ito pwede. Alin? Diba? Medium. Sabi niya medium. Iba naman yung medium sa akin. Saka dito. Kaya nga, malaki dito, diba? Ay, maliit Maliit pa rin. Stretchable man ito. Exercise mo Oh, pangsumba nga ng ate ko nagsusumba. Maano man yun? Ma-stretch ba? Ito gustong-gusto ko lang. Ay, oo. Ang color, di ba? Ano bang kulay? Itim na. Yung Ito, shopping. tingnan mo. Shopping pa mo. Maraming pira sila. Ay, wala nga wala nang trabaho. Ito. Iiwan pa naman kami nito, guys. Ano sabi ko ba sa iyo? Guys, na iiwan na kami. Ang kapal naman ito. Hindi pwede sa Pilipinas. Ando na siya sa tropical area. Oo, lipat na ako sa mainit. Mainit na siya kasi ano daw siya. Kiniginaw dito. Giniginaw. Iba din pala ito giginawin kasi tumitigas ang kamay. At oo, dami ko ng damage. Ang Kaya din siguro to. ipadala mo. Di ba meron kang box pa, di ba? Oh, balik bayan box. Nakita mo bang picture niya? Ipakita mo nga sa akin ang ate mo. Maliit na rag. Maliit. Mga malaki man yan. Gusto ko maliit. Ito. Pang Christmas, Lo. Ano yung Christmas mo, Lo? Wala pa nga. Gagawa ko. Doon ako mag-start. Mag-decorate sa... Tala, doon na talaga siya. Wala na talaga tayo nito. Wala man dito, Lo. Hanap ako ng maliit para sa... Hi, guys. So, ngayon, na-drop ko na si Lo. Pauwi na tayo. Na-drop ko na siya. And, yan. Mainit. Ginoo ko, Lord. Naiinitan ako sa jacket ko. Akala ko talagang maginaw na maginaw. Oopsie. Oh, yeah. Dadas downstairs. Let me see kung anong ginagawa. Hard drive what? Enclosure. Enclosure. Right, box. Guys, here's my mga pananim. Buhay pa. Nagdi-defrost ako ng ng kakainin namin kasi napapagod na kami sa leftover. So, itong box na to, lagay natin sa
Garbage. Wala, garbage. Garbage yan. And, so ito yung dinidefrost ko pala guys. Nag-defrost ako ng shrimp. Kasi pagod na kami sa meat. Seafood na naman tayo. At saka scallops. Lutuin ko lang itong scallops, asin, paminta sa butter. So, masarap. I-mix. Pagkatapos niyan, i-mix mo sila dalawa. Masarap yan. So, yan. And ano pa ba? Inom tayo ng tubig. Kailangan kong mag-brush. I have to brush Roxy's legs. Sa likuran ng legs niya, may mga tangled hair kasi. And kailangan kong i-brush. Malaki na talaga na hindi ko talaga namalayan guys na masakit yun guys kapag magka-tangled hair na lalong sumaki kasi na yung lumaki kasi yung buhok isinihila yung skin so masakit. Hindi ko namalayan at saka dalawa na every legs malaki. So kailangan kong ano. There she is, guys. Marianne A. The editing has gotten to her. She's all stressed out. Now she wants to take a week off from editing. So she's going to go and sleep for a week. But that's okay because the dogs will keep licking her until she wakes up. Come on, Missy. Give Mama kisses. Relax. Give your Mama kisses, you too. You lazy bugs. Smile. You're on Candid Camera. You don't know that show either. Before your time. Candid Camera. Candid Camera. Alan Funt. That's scary, hon. Huh? You're starting early. May mga gunshots, guys. She won't be out of here. I know. She was going crazy because of the squirrel. As soon as the first gunshot, she came full flying back. May bahay doon sa taas, guys. Yung gunshots is parang may nagbabarilan. This is scary. Look. There you go. Oh my God. Oh my God. Practicing. That's a gunshot, guys. Practicing for later. Han. In anticipation of fucking crowds coming in. Parang nagbabarilan kanina pa yan, guys. Takot ako, guys. Na-stress ako, guys, sa pag-i-edit. I think I plan to stop like editing. I can vlog, but stop editing for 1 week, okay? Because I edit. Every day, I edit. Nag-edit ako kada adlaw, oras talaga. And sometimes talaga sa isang araw, nag-edit ako ng 3 or 2 video. And na-stress ako eh. No, I said the thing is stress editing. It's crazy. So yan, gusto kong mag-stop muna. Gusto kong mag-stop. Paano ba? Alam niyo, kahit gusto ko man mag-stop, guys. Gusto ko talagang mag-stop mag-edit. I can still vlog, but edit. You know, yung editing, guys, hindi madali. You know, kasi ini-edit ko talaga siya. Isang video, 2 beses ko yan ini-edit. Edit and then finalize. So, ewan ko. Paminsan, maisip ko, ayaw ko nang mag-finalize, dire-diretso na. Mga ganun. Pero hindi talaga. Yung nakasanayan ko talaga is magagawa ko. Ito yung green onion natin. Ilagay natin sa refrigerator. Ewan ko, guys. Sabihin ko na lang sa inyo, guys, kung ano yung decision ko kasi ako. Luto lang tayo para mag-dinner. Well, it's early pa man, pero lutuin ko na agad kasi So, ngayon, luto tayo ng scallops, luto tayo ng shrimp. So, yun yung dinner natin. And si Tami na lang yung magpakain sa mga alaga namin kasi food time now sa mga babies. So, yung it's still a little bit frozen, guys, but whatever. Too late. Wala in traffic. Ito yung shrimp natin.
to identify and then call out and punish those who... But to Greg's point, that's why Trump... And he has to push back. My husband is, I'm worried about him, guys. I need to do this for him. Trouble for him. That's your husband sitting right there. Is her husband waiting for it? Han, that's not nice. He is my son. Do you call him my husband? We're talking about Iowa? I mean, that's pretty amazing. President Trump is going to win. No. Education and all kinds, entertainment, sports. Everywhere you go, it's politics, skyscrapers. Bottom floor is... Han, look at your son. Pull that out, it all goes down. The Republicans and conservatives, you know, life is like a shopping mall. If that one store closes, politics gets boarded up. All the other stores remain open. The other stores could be family, religion, friends, wine, sports, and hobbies. We're not dependent or touched by politics and everything. And I think that's why you see a good move no matter whether people can be bad at Trump loses. But it's not just It's not. for people. It's so cute. He's so cute. All that paper money being printed around the world by unstable governments. Whether you want new or old gold or premium collector coins, Rosalind has them all. And what you order is what you get. No gimmicks, no nonsense, no hassles. So do your part to protect Sarap ng your scallop. vote and buy gold. Hi guys! Andito na naman tayo sa bathroom. Alam niyo, kumakain ako ng ng shrimp at saka scallops. Hindi pa rin natatanggal yung lipstick ko. Hindi pa rin natanggal. So, which is maganda. Mag-ano lang ako guys. Maganda pa rin. Basta may color, no? Basta magkamisi-misi. Maganda pa rin. Hindi ako guys, yung buhok ka. Baka sabihin nyo, nagagandahan ako sarili ko. Ano lang, yung buhok guys. Hindi talaga ako maganda. Yung buhok lang, nagandahan ako sa color. Honestly, nasanay ako guys. Parang, tignan nyo guys. Tignan yung color ha. Di ba? Hi guys, i-end ko na sana itong vlog pero mag-ano muna tayo. Masahe tayo ni Tamimoy. Kasi matagal ko na itong pinapromise na gagawin natin. Gamit tayo ng lotion para madulas. Alam na this. Alam na this. Alam na this, rocks. Hilot-hilot lang manggod ni ako. Good. Hilot-hilot ba? Dala haplas. Dala humuy-humuy. Dala humuy-humuy. I just wanna massage you. Okay, then yeah, I'm gonna time-lapse massaging. Hello guys, nanonood kami pagkatapos kong nagmasahe kay Tami. Matagal-tagal din yung masahe ko. Nanonood lang kami ng ng news kung sino yung mananalo. For sure hindi pa man malalaman kung sino yung mananalo, pero
May fireplace tayo. Nag-i-edit din ako. Ginoo ko. Walang katapusang edit. Diba? Sabi ko, na-stress ako. Sabi pa ni Tami pagkatapos kong nagbasahe. Sabi pa niya, kailangan mong pahinga. Huwag ka nang mag-edit kasi siya, parang nakukonsume yung araw ko sa kakaisip sa edit. Kung mayroon ba ako or wala pag-edit, stressful, ganun. Kahit video ko siya, guys, nakaka-stress, guys. Mentally draining pala ito talaga, as well. And yan, so tapusin ko lang itong in-edit ko and then mag-transfer tayo ng clip. And dito tayo sa beanbag, basahe ako kay Tami doon. Tumawag yung kapatid niya. But anyway, I'm going to end the vlog, guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. But anyway, nagproblema ako sa camera ko kasi palagi na siyang nag-blur. And also, yung screen ng camera ko is nag-crack na siya kada gilid. Nilagyan ko siya ng, screen protector. Parang matatanggal na siya dahil na siya natitipak, nabibiak na yung sa gilid-gilid ng So yun, anyway guys, thank you guys. Good night. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Hopefully, maka-upload pa rin ako ng everyday vlog or else mag-stop tayo for 1 week. So yun, see you tomorrow. Bye. Rockabye, baby, rockabye. Rockabye,